Pwede si ano, picture ni Hitler. Sa Second World War II, maging mga kabtangan eh. You think? Yeah, these are the stuff of the Second World War II. Yeah. So what do you call this? There's just a coins. Hitler, oh. Ano nila mga kuan, no? Badge din eh. May pin, maraming pin. Mga gamit sa Second World War II. Medalya nila. Ito mga katigulangan, mga sundalo sa anang matigulang karon mo na gini sila may makaistorya sila mga kaagi. Akong papa adto sa na to. Puntang sila hapon bilang target sa una, no? Ito din yung mga butang nila, oh. Ito man na machine gun. These are machine gun. Look at the bomb. Yeah, the bomb so big. Oh my. This one, no? Okay. So the rifles during the World War II. Civil War. A Civil War. I mean, the Civil War, those are in the United States, but these are the World War II between the Germans and the Americans. This is Civil War. Yeah, okay. This This is the Civil War rifle. Okay, between the South and the West War, dito sa Amerika. Pag Indian, hapin po siya sa gubat, oh. Ani, oh, hastang hinakuta yani sa gubat din, no? Yung bomb, gibutang nila sa kahon. So, ito wag ani mortar, Polish, Russian. Grabe, no? Ano sa mga maunag katong idubong nila sa yuta? Nakuta ani butang sa kaban. Iti mo palaw, butang sa kaban. Ano, oh. Karga raman nila siguro sa... This is the one that they buried in the land. What do you call that? Coal mine? Landmine, maybe? A landmine? No, airdropped anti-tank landmines. Oh, yeah. Airdropped anti-tank landmine. Tama na. Ibinda pala, butang sa kaban. Hindi na lang sa una ng gubat. Ini ko doon, bitay. Pagpagda ni, pagbungay ni. Ano yung kanina mga espadas hapon, oh. Wala siguro niyang na-captured, no? Suko Jikara. Ano ba itong The Last Samurai? Gubat sa hapon sa ito man gid na-preserve pa man gid nila. Nakajud, oh. Lain kaban kunis ganada. Inert. Ini, oh. May landmine ni. Butang ni sa para sa itong isa di anti-tanks mine. Ibuta sa buta ni. I used to have those at one time years ago. Ini lang hakoton. Ini uban.
Well, they're not gonna change Lupad, that. no? Well, no, it was just Sige, a butang silver. sa helicopter o sa aeroplano. Didn't say anything on it. You had to follow that. Saber 9M rocket. Oh, mga rocket. Lupad sa helicopter, lupad sa aeroplano. Lupad sa Hiroshima. May bata o kuryoso pa kayo siya. Ah, suot pa siya vest. Oh. Ah. Mahilig sa tanan sa lida itong sa hapon. Ano? Nakita yan eh. Pataga-jacket po. Nakutay. Artillery IDS. Telepono sa una oh. Hello, hello. Ako sa gubat. Ang mga newspapers anong panahon. Military engineer. Okay, no? Ano naman eh? Mas para langoy. Ginawa ka. Military manuals. May ginahan basaan eh. Ay. I know with today's time, you gotta make a profit. Pili lang mo, palit na mo. I'm all familiar. Pwede rin ako guys, naman guys. Tanaw lang ta, anong panahon. TV nila, speaker nila. Nawa nyo, pwede rin mo ang flower base, oh. Bye-bye. Ang ata nila, namalit sila. Pili, wala pa malit.